day, another adventure. Saan tayo? Baler. Baler for the Grind and Quicksilver Philippines na Getaway. Epic Getaway. Kasama natin si Nong Amor. Yes. Kasama natin si Nong Amor. Saan tayo nag-lunch? Napakasarap. So, galing tayo ng Kubli. Yes, puntahan nyo, try nyo yun guys pag nandito kayo sa Baler. Sarap, masarap, panalo. Sobrang sarap na. First time ko doon, first time namin doon. Sarap pala doon. Lahat ng sinerve sa amin masarap. Lahat masarap. So, yun, highly recommended, Kubli. May indoor and outdoor din. Indoor, outdoor. And masarap talaga yung pagkain, no joke. So, ngayon, off to the next stop. Punta tayo dito sa Busog. So, ano oras na ba? Alas 2. So, brew box tayo. Yun yung next stop ng group. So, marami pala to, mga 30 plus people. Oo, grabe. Group. So, Quicksilver family, thank you talaga for having us ever since. So, solid na ano na natin yan. Yes. Partner natin. Yes. So, parang 7-8 years na yata tayo sa kanila. So, thank you again, Quicksilver. Nadadamay kami sa mga ganitong event. Salamat. Primer. Ayan, brew box. So, dito tayo ngayon, brew box. Nong Amor, ayan o. Nong Amor. So, tapos marami pa sa activities tong ano na to, itong event na to. So may mga yoga sessions. Marami to, 2 days to. May surfing, may visit sa falls. Yan, mga abangan natin. So, okay, next stop, brew box. Dito na kami. Wala kami parking. Wala kami sakyan namin. Anyway, so abangan nyo kung ano mga next stops namin. Order mo, brother? Beer? Kaya na pa nag-beer Ice latte sa brew box. Tikman natin. Shit. Ang pangalan mo? Wala ka naman yung pangalan. Sarap. Panalo. Brother, ganda pa nung vibe. Yung shades mo maganda din Hindi ko na natanggalin doon. Maganda na. Mas gwapo daw ako pag nakasuot to. Anong brand yan? Knock around. Ganda. Shell muna tayo dito. Ayan. Sir JC Okay. Masarap ng kape dito. Oo, sarap. Brew box. Sir Simon sa Quicksilver. Sarap. Wala akong gusto ko sabihin, wala akong Sobrang sarap, pang 5 ko na to eh. 5 ka na? Hindi ka makakatulog dyan. Next stop, Costa Pacifica. Hindi tayo naka-tent ngayon Hindi na mag-tent. Comfort naman yan. Comfort tayo ngayon. Yan. Sir, tinago ni Kirk yung isa. 4 yan kanina Ano meron dyan, bro? First and foremost, Uy! San Miguel. Siyempre, kailangan bago uminom, fit bar tayo dyan. Kailangan may laman yung chan. Oo. Para sa ibang gadgets nyo, pag nag-water activities kayo. Dry bag. Siyempre, para may footwear tayo. Yan. Tapos, Brief. kailangan nyo mag-hydrate. Importante. Importante yan. Nalgene. Tapos, kailangan healthy rin yung mga iniinom natin. Yayo. Yan. Siyempre, I think tote bag to. Tote bag. Goodies. And siyempre, yan. Yan. From grind, may shirt tayo. And Pang surf, pang yoga, lahat meron. Paano ka magsusurf kung hindi ka naka-board shorts? So, di ba? Iyan naman pala. Surfer? Paano mag-surf? Kala mo totoo talagang marunong. Okay, next. Siyempre, Quicksilver. Favorite natin ito. Ever since. Tapos, siyempre, 2 days to brew Kailangan dalawa yung... Pang falls. Pang falls to. Ayan, ayan, diba? Tapos, meron din siya pang top. Dalawa pa. Yan. Yung ano yung box? Hindi, paano mo kukuha ng lahat kung wala kang GoPro, di ba? Paano mo kukuha ng lahat ng adventures mo? Baka naman, GoPro. Tapos, sira na yung GoPro namin. may bird tayo. Uy, buksan mo. Unbox. Ka lang. Legit check yan Next check. Uy! Solid! Tagal ko lang gusto nito. Solid, thank you, Birkenstock. Yan. Salamat. Thank you. Next activity. Yoga. Ito guys.
Mag-yoga ka? Hindi. Actually, first time ko to na mag-attend ng class. Pero nung pandemic, lahat tayo nag-yoga. Aminin nyo guys. Diba sa bahay natin, lahat tayo yoga. Pero ngayon, ito, ano to? Kumbaga, ano tawag doon? Structured yoga to, may tayo. May magtuturo sa atin. Ay, ano, instructor. Si Kirk, magaling mag-yoga yan. Nakala niya lang. Yogurt. Yogurt. Try natin dito. Saan to? Hungry Surfer. Yan. Dinner time. Nakapagod pala mag-yoga. Para nagutom ako sa'yo. Ano ba yung gutom ko? So, dito tayo sa Hungry Surfers. Hungry Surfers. And sama natin si Kulot. Yes, man. Yes, man. So, tonight, dinner and socials with the gang. Kumusta yung grand epic getaway mo? Isa lang masasabi ko, one word, epic. Ayan. So, again, it's a wrap. Bitin kasi 2 days lang to and medyo inulan, pero overall, solid yung event. Solid yung mga sinet nilang activities, nakapag-yoga tayo, nakapag-surf. And yung napili nilang lugar, itong Baler, napaka-solid na spot din. Mga perfect yung kinainan and mga cafe din, solid, no? Oo, lahat ng kinainan natin, Kubli, tapos yung Hungry Surfer kagabi. Brew Box, napaka-solid. So, definitely, it was a successful event. Tapos, yung surf talaga, yun yung ano solid kanina. Napakasarap makapag-surf ulit. And thank you, Grind Philippines, for having us, the Lost Boys PH. Ayun. Till our next adventure, let's go.